Nagigigil na talaga ako guys. Wala talaga ako matayuan para mag-steady yung camera ko. Hi guys! Hi mga kabibe! Hello and welcome to my channel. For today's video guys, gagawa po tayo ng DIY blackhead and whitehead remover. Madami na po ako nakitang ganun, marami na akong napanood, pero gusto ko siyang itry sa sarili ko para malaman ko kung totoo ba talaga na nagtatanggal yung DIY na yun ng blackheads and whitehead. So, let's try. Kailangan lang natin na gamit ay tissue, itlog, warm water, tsaka cold water. Tama-tama guys, dahil bagong ligo na rin naman ako, ayun, malinis na yung mukha ko. Pero kung kayo, hindi malinis yung mukha nyo, hugasan nyo muna. Linisin nyo na maigi. Gumamit kayo ng hot water. Hindi naman sobrang hot, maligam-gam na water. I-dab-dab nyo lang dito sa mukha nyo para mag-open yung pores nyo. And then, kaya kailangan natin ng yellow or ng cold water kasi para mamaya, after natin gawin yung DIY, ilalagay natin yung yellow or yung cold water para naman mag-close yung pores natin. So, ayan guys, pupunos na tayo ng maligam-gam sa mukha natin at i-dab-dab lang. Kasi ganito yung mga napapanood ko sa YouTube mga YouTuber. Ganun. Tapos kailangan gentle lang sa pagpupunas. Ganun. So, gaganon rin tayo. Yan. Sorry guys kung malikot yung pagbibideo kasi wala talaga akong malagyan na wala akong mapapatungan na para maging stable siya. So, ganto-ganto na lang muna tayo. Hawak-hawak ng camera stick. Kasi, wala pa tayong budget. Ayan. After that, siguro naman nag-open na yung pores natin. Nagigigil na talaga ako guys. Wala talaga akong matayuan para mag-steady yung camera ko. Kasi, baka, galaw-galaw. Ayoko nang ganun guys, galaw-galaw. Nakahilo kaya yun, nakakainis. Diba? So, ayan, medyo nakahanap na ako ng paraan para mag-stable yung camera natin. Dinalikot-likot. Pagpasensyaan nyo na lang yun nasa likod. Yan, suka. Suka, tas electric pan, diba? At least, ito na yung white yolk. Tissue. Yan, yung nalagyan na rin natin ng maligam-gam yung mukha ko. So, okay na. Pwede na natin lagyan. Tatanggalin din naman natin yan. Tissue ko
Ayun guys, hindi pa siya natutuyo masyado. Meron pa rin basa-basa. Antayo ko pa siya tanggalin. Gusto ko talaga as in tuyong tuyo para satisfied yung pagkatanggal. And yan, balik ako ulit later. Bye! Lumambot lang siya guys. Hindi siya nakatanggal ng blackhead or whitehead yung wala. Kasi wala. Wait lang, kung makikita niya guys. Wala talaga. Lumambot lang yung mukha ko.